Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming amang Diyos na sa amin na nagmamahal, nagpapasalamat po kami sa iyong dakilang pag-ibig na ikaw ay nahabag sa amin na lumayo sa iyo at lumakad sa kasalanan. At nung hindi ka pa namin kilala, iniligtas mo kami ng walang anumang aming gawa. Inugasan ang aming mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng iyong anak. At ang Panginoong Yesus ang namatay sa halip na kami at nagdanak ang kanyang dugo. Sa oras po na ito, kami na mga tinubos ng iyong mahalagang dugo ay nagpapasalamat na kami ay tinipon mo po sa iyong harapan upang matuto ng iyong salita, upang purihin ka dahil sa iyong dakilang biyaya at magkaroon ng fellowship kasama ka Panginoon sa banal mong kapulungan. Sa oras na ito, tignan mo po ang bawat isa sa amin at tawakan ang bawat isa sa pamamagitan ng kamay ng iyong mahabaging biyaya. Marami pa rin sa amin ang may mga pusong mahina at masuwayin. Kaya Panginoon, baguhin mo po kami ng higit pa sa pamamagitan ng iyong salita at pabanalin kami sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo upang kami ay mamuhay sa nalalabi namin buhay bilang mga anak ng Diyos na walang anumang dapat ikahiya sa lahat ng mga brothers and sisters sa maraming churches sa buong bansa at sa buong mundo na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nangaral ng Ebanghelyo sa gitna ng napakaraming kahirapan, inihiling po namin na samahan mo po kami sa pamamagitan ng iyong salita at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong Espiritu Santo upang kami ay makapagpatotoo sa iyong Ebanghelyo ng may higit na katapangan upang maisakatuparan namin ang kapangyarihan ng Diyos na makapagdala sa iyo ng maraming kaawa-awa kaawaawang kaluluwa sa mga huling araw na ito upang sila ay maligtas. Tulungan mo po kami upang higit na maging sensitibo sa iyong salita at sa iyong banal na kalooban na nais mong ihayag sa amin sa oras na ito. Itinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Isokristo. Amen. Buksan po natin sa ating mga Bibliya sa Efeso chapter 2. Ephesians chapter 2. Efeso chapter 2, mula verse 1 hanggang 5. Babasahin po natin ito ng sabay-sabay. Ephesians chapter 2, verse 1 to 5. Kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibodang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawit, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pagnanasa ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip. At tayo nuoy katutubong mga anak ng kapuotan gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos, palibhasa ay mayaman sa awa. Dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. Sa pamamagitan ng talatang ito sa Biblia, pinili ko ang paksa ng seremonya ngayon na ang buhay at ang patay. Sa Genesis chapter 2 verse 17, sa halamanan ng Eden, inutosan ng Diyos ang unang taong si Adan. Sa Genesis chapter 2 verse 16 hanggang 17, at iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, Malaya ka makakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan. Subalit mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay huwag kang kakain. Sapagas sa araw na ikaw ay kumain niyon, ay tiyak na mamamatay ka. Ito ay simple lang, subalit mahigpit na kautosan. Sinabi ng Diyos, malaya ka makakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan. Sa gitna ng mga puno, ay ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Kung kakainin niya ang bunga ng buhay, makakamtan niya ang buhay na walang hanggan. Ngayon man, sinabi ng Diyos, Subalit, mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay huwag kang kakain. Sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyon, ay tiyak na mamamatay ka. Ang pagkamatay sa araw na kainin mo ito ay nangahulugan na ang koneksyon sa Diyos ay mapuputol. Sa madaling salita, ito ay tumutukoy sa pagkamatay ng Espiritu. Kung titignan mo po natin sa Ezekiel chapter 18 verse 4, ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Ang kamatay ng Espiritu ay hindi nangangahulugan na ang Espiritu ay mawawala. Nangangahulugan na ito na ang Espiritu ay nahiwalay sa Diyos. Kahit ang lahat ng mga bahagi ng makina ay handa, kung ang linya ng kuryente ay naputol, ang makina ay patay. Wala itong magagawang anuman. Gayun din, ang pagkahiwalay mo na sa fellowship sa Diyos ay nangangahulugan ng espiritual na kamatayan. Kaya kay Adan mayroong isa lamang kautosan ang huwag mo itong kainin. Kung titignan po ninyo ang sampung utos, dalawa lang ang kautosan na kailangan mong gawin at may walong kautosan na naguutos sa iyo na huwag gawin. Ang lahat ng ito ay mga utos na nag-iisang Diyos. Ngayon paman, sa halaman ng Eden, ang kautosan ay simple. Huwag mo itong kainin. Ang dahilan kung bakit sinabi ng Diyos na huwag itong kainin ay dahil ang pinuno ng kapangyarihan ng himpapawit, si Satanas ay hindi na naikita sa mga mata ni Adan. naroon. Si Lucifer na may pagmamataas na nagnanais na maging katulad ng Diyos at pinalayas mula sa Diyos at ang kanyang mga tagasunod ay naging mga kaaway ng Diyos. Kaya ang layunin ni Satanas ay ihiwalay ang tao na nilalang ayon sa larawan ng Diyos. Wala sa Diyos sa pamamagitan ng gawin siyang sumuway sa salita ng Diyos. Ilahin siya sa impyerno kung saan pupunta si Satanas. Pintayin tulutan ng Diyos si Satanas na ang mga tao dahil sa isang layunin. Ito ay dahil ang layunin ng paglika ng Diyos sa mga tao ay iba sa layunin ng paglika sa mga anghel. Nilikha ng Diyos ang tao upang bigyan siya ng posisyon na maging katulad ng Diyos na pinagnanasaan ng mga anghel. Sabalit sa isang kondisyon, dapat ninyong lubos sa sundin ang salita ng Diyos. Gayunpaman, ang dahilan kung bakit ito ay isang pagsubok ay dahil mula ka ang tao ay maaaring pumili sa pagitan ng Diyos at ni Satanas. maaari siyang makinig sa Diyos o maari siyang makinig kay Satanas. Kung makikinig ka sa Diyos, mapagtatagumpayan mo ang tukso ni Satanas. At kung kakainin mo ang bunga ng punong kahoy ng buhay sa halamanan ng Eden, ay magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan at magiging katulad ng Diyos. Subalit, kung susuwain mo ang Diyos, mawawalan ka ng karapatang kumain ng bunga ng buhay at ang iyong kaluluwa ay mamamatay. Ang ibig sabihin ng namatay ay ang pagkaputol ng komunikasyon sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit sinubok ng Diyos si Adan. Upang maging katulad ng Diyos, kailangan mo maging karapat-dapat. Upang maging karapat-dapat, kailangan mong pumasa sa pagsubok. Kailangan mong mabagtagumpayan ang tukso ni Satanas na sinubukang maging katulad ng Diyos at pinalayas. Kaya, mula sa simula ng paglika, ang tao ay kailangan pumili sa pagitan ng Diyos at ng Diablo. Kung makikinig sa Diyos o makikinig sa Diablo. Ang walang hanggang wakas ay nakasalalay sa kung ano ang pipiliin ng tao. Si Adan ay nahulog sa ilalim ng tukso ni Satanas at kumain ng bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama na sinabi sa kanya ng Diyos na huwag kainin. Siyempre po, tinukso ni Satanas si Adan sa pamamagitan ng kanyang asawang si Eva. Nalalamang mabuti ng Diablo ang kahinaan ni Adan. Nakikinig si Adan sa kanyang minamahal na asawa kahit na hindi siya nakikinig kay Satanas. Kaya kapag tinukso ni Satanas ang isang tao, tinutukso niya muna ang taong pinakamalapit sa taong iyon. Kung gusto niyang pagtanim ng maling ideya sa isip ng isang tao, may isa pang tao siyang ginagamit. Kung si Satanas ay direktang pupunta sa taong iyon, ang taong iyon ay hindi maikinig. Kaya pupunta si Satanas sa isang taong malapit sa kanya upang siya ay tuksohin. At sa pamamagitan ng malapit na taong iyon, maaaring tuksohin ni Satanas ang kanyang taong punteriya. Kaya, gayon pa man, nabigo si Adan sa pagsubok. Hindi lang ito tungkol sa usapin ng huwag kainin. Ibig sabihin po nito, kung makikinig ka sa Diablo, ikaw ay mamamatay. Bilang karagdagan, ang makapasa sa pagsubok ng hindi pagkain mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay kinakailangan upang magkaroon ng karapatan na makakain mula sa punong kahoy ng buhay, na magbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. Nang kumain sila mula sa bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, nawala yung karapatan nila na kumain mula sa punong kahoy ng buhay. Sa Genesis chapter 3, pagkatapos na magkasala ni Adan at Eva, sila ay pinalayas mula sa ahala ng Eden. Sinabi sa Genesis chapter 3 verse 24, At inilagay sa silanganan ng halamanan ng itin, ang makarubin, at ang isang nagdinigas sa na tabak na umiikot. Isang nagdinigas sa na tabak upang bantayan ang daang patungo sa punong kahoy ng buhay. Ang nagdinigas sa na tabak ay sumisimbolo na kung sino man ang kumain mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mamuti at masama ay hindi makakalapit sa punong kahoy ng buhay ang sino man magtangka na kumuha ng bunga ng punong kahoy ng buhay ay mamamatay sa pamamagitan ng tabak nito na binabantayan ng mga kerubin. Hindi lamang ang karapatan na makakain mula sa punong kahoy ng buhay ang nawala sa kanila. Sila ay pinalaya sa halaman ng Eden. Binabantayan po ito ng mga kerubin. Mayroon pong tabak na umiikot. At ang ibig sabihin din ito ay nawala yung karapatan nila na makapasok sa walang hanggang langit. Pinalaya sila nung sa, sa halaman na ng Eden. Ibig sabihin ay nawala yung karapatan nila na makapasok sa walang hanggang langit. Hindi nilikha ng Diyos ang tao upang maniraan lamang dito sa mundo ng pansamantala at pagkatapos ay mamamatay. Ang buhay natin dito sa mundo ay proseso ng paghahanda para sa pagpasok sa walang hanggang langit. Ang makapasa sa pagsubok sa utos na huwag kumain ay kinakailangan. Dumating sa mga taong kamatayan dahil kay Adan. Sabi sa Genesis chapter 2 verse 17, "Sa pagka na ikaw ay kumain niyon ay tiyak na mamamatay ka." Si Adan ay hindi pisikal na namatay noong araw na iyon, kundi nabuhay siya hanggang 900 at 30 taon at saka siya physical na namatay. Gayunpaman, yung espiritual na kamatayan yung nangyari nung araw na iyon, nasira din ang kanyang relasyon sa Diyos. Si Adan at Eva ay pinalaya sa halaman na ng Eden sapagkat na wala ang kanilang karapatan na manirahan doon. Ganito rin ang nangyari sa atin ngayon. Bagaman ang lahat ng mga kasalanan ay nag, na nagawa ay natubos na magpasawalang hanggan sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesus dun sa krus. Binigyan tayo ng Diyos ng utos. Hindi ang huwag kumain, kundi kumain. Ang buhay na nawala dahil sa kasalanan ay naipanauli dahil namatay si Jesus sa krus. Pinatawad ang ating mga kasalanan at binuksan ang daang patungo sa punong kahoy ng buhay sinabi ni Jesus. 1 chapter 6 verse 51, Ako ang tinapay ng, buha, ng buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakilanman. Ito ay isang imbitasyon na kumain. Ang pagsampalataya ay gaya ng pagkain spiritually. Ang sampalataya ng si Jesus sa ating puso. Ngayon paman, ang Diablo ay nanunukso na gawin ang salungat dito. Huwag kang kumain mula sa punong kahoy ng buhay. Hindi ka mamamatay. Hindi mo kailangan ng kaligtasan para mabuhay. Itong ang panunukso ng Diablo. Sa unang Korinto chapter 15 verse 22, sinasabi po, Kung paanong kay Adan ang lahat ay namatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. Ang mga nakay Adan ay nagpapatungkol sa mga ipinanganak sa laman. lahat ay namatay. Ibig sabihin, lahat ay mga espiritwal na patay. Ang ibig sabihin ng maipanganak na makasalanan ay ang patay espiritwali mula sa kapanganakan. Pag-isipan po natin ng tao na ipinanganak na patay ang espiritu. Bagaman ang kanilang katawan ay buhay, ang espiritu na nilikha ayon sa larawan ng Diyos ay patay. Bakit po dumating si Jesus? Siya ay dumating upang buhay ng patay sa unang 1, chapter 4, verse 9, sinasabi po, sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang buto na anak sa sanlibutan upang tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Si Jesus ay dumating upang magbigay ng buhay sa patay na kaluluwa upang iligtas ang mga makasalanan na nakatadhana sa impyerno at upang dalin sila sa langit. Sinabi sa 1 chapter 5 verse 25, sinabi ni Jesus, Dumarating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Ang patay dito ay nagpapatungkol sa mga espiritual na patay na kaluluwa. Wala sa kapanganakan, lahat ng tao ay espiritual na hiwalay sa Diyos na ang ibig sabihin ay patay spiritually si Jesus ay dumating o pagbigyan ng buhay ang mga patay na kaluluwa. At ang makarinig ay mabubuhay. Ibig sabihin sila man nakaunawa at samampalataya sa biyay ng kaligtasan na ay sinakatuparan ni Yesus sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus at muling pagkabuhay ay maliligtas. At ang makarinig ay mabubuhay. Ito po ay patungkol sa muling kapanganakan ng Espiritu. sa Efeso chapter 2 verse 1 isinulat ni Pablo kay nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan sinabi niya ito sa mga kapatid sa Efeso hindi niya sinasabi ang tungkol sa pisikal na pagkabuhay mula sa libingan kay nooy mga patay na patay dahil sa mga pagsalangsang at mga kasalanan sa tungkol sa kaluluwa na patay dahil sa mga pagsalangsang at mga kasalanan. Ang ibig sabihin ng spiritual na kamatayan ay sira ang relasyon sa Diyos. Gaya ng kung paano ang linya ng kuryente ay walang silbi, kapag ito ay hindi nakakabit sa pinagmumulan ng kuryente, ang kaluluwa ay spiritual na patay kung walang koneksyon sa Diyos. Kapag ang espiritu ay buhay, ang relasyon sa Diyos ay naipanauli na. Kaya mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Ang mga kapatid sa Efeso ay naligtas pagkatapos makinig sa Ebanghelyo na ipinangaral ni Apostol Pablo. Pinaalalahanan ni Apostol Pablo ang mga taga-Efeso na sila nooy mga patay dahil sa kanilang mga pagsalangsang at mga kasalanan. Subalit, binuhay kayo ng Diyos. Lahat ng mga tao na mula kay Adan ay mga patay. Subalit kay Kristo ay binuhay ng Diyos ang mga patay na kaluluwa. Sa pamamagitan ni Kristo ay binuhay ng Diyos ang mga patay na kaluluwa. Ito ay pinapaliwanag sa Efeso chapter 2 verse 4 hanggang 5. si Kristo ay binuhay ng Diyos ang mga patay na kaluluwa sa pamamagitan ni Kristo. Tignan po natin ulit sa Ephesians chapter 2 verse 4 hanggang 5. Ephesians chapter 2 verse 4 hanggang 5. Basahin po natin sabay-sabay. Ngunit ang Diyos, palibhasa ay mayaman sa awa, dahil sa kanya sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging nong tay, mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, pinuhay niya tayo kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya kayo naligtas. Mayaman sa awa. Ibig sabihin ay mayroong habag. Iniwan natin ang Diyos. Ang ating kaluluwa ay naligaw, patay at nararapat tumanggap ng sumpa at kahatulan. Sabalit ang Diyos ay nahabag sa atin. Ngunit ang Diyos palibahas ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Ang nakilang pag-ibig ng Diyos ay ang tanging dahilan kung paano tayo naligtas. Ito po yung dakilang pag-ibig ng Diyos. Kung wala ang habag ng Diyos, walang sino man ang maliligtas. Sabi sa Efeso chapter 2 verse 4, dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging nung tayo mga patay sa mga sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Ang Diyos dahil sa kanyang masaganang pag-ibig, binuhay niya ang mga kaluluwa na patay sa kasalanan sa pamamagitan ni Kristo. Ito po ang kaligtasan. Ang pagbuhay sa isang kaluluwa na patay dahil sa mga kasalanan at pagsalangsang. Sa biyaya, sa pagkasabiyaya, kayo'y naligtas. Ang kaluluwa na patay dahil kay Adan ay nabuhay na ngayon dahil kay Kristo. Hindi po ba't kamangha-mangha ito? Tingnan po natin sa ating mga Bibliya sa 1 chapter 5. Babasahin po natin sa 1 chapter 5 verse 24. 1 chapter 5 verse 24. Babasahin din po natin ito ng dahan-dahan at sabay-sabay. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at inidarating sa katolan kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan ang nakikinig ng aking salita ito ay tumutukoy sa mga nakarinig ng salita ng Panginoon sila yung mga nakarinig ng salita ng Panginoon na unawahan at sinampalatayanan ito. At sumampalataya sa Kanya na sugo sa akin. Ibig sabihin nito ay ang manampalataya sa biyaya ng Diyos. May buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, sila ay naligtas, na ipanganak na muli at, at inaring matuwid. At hindi darating sa katulan ko di lumipat sa buhay mula sa kamatayan. Ibig sabihin ay ang kalayaan mula sa sumpa. ang kahatulan ay nararapat sa atin. Ang kahatulan na nararapat sa atin ay kinuha na ng Panginoon. Kaya hindi na tayo nakatakda sa kahatulan. Kaya na sinasabi sa kasulatan, kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Sinagip tayo ng Diyos mula sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan. Nilipat tayo patungo sa buhay. Kinuha ang mga kaluluwa na nakatadhana sa impyerno at binago ang ating tadhana patungo sa langit. Ito ay gaya ng nakasakay tayo sa isang tren na patungo sa impyerno, subalit inilipat tayo sa isang tren na patungo sa langit. Ngayon, ang ating tad, ang walang hanggang tadhana ay inilipat mula sa kamatayan patungo sa buhay. Ito po'y biyaya ng Diyos. Tingnan po natin sa mga gawa chapter 26. Tingnan po natin sa mga gawa, chapter 26, verse 18. Mga gawa, chapter 26, verse 18. Babasahin din po natin ito ng sabay-sabay. Upang buksan ng kanila mga mata, at sila'y magbalik mula sa kadiliman tungo sa liwanag at mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos upang makatanggap sila ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng isang puok sa piling ng mga ginawang banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Dito po, ang detalye ng kaligtasan na ating natanggap ay ipiniliwanag ng malinaw. Ang Panginoon ay binuksan ang mga mata ng ating kaluluwa. Sa Juan chapter 9, nakita po natin doon ang kwento ng isang lalaki na ipinanganak na bulag na pinagaling ni Jesus ang mga mata. Ano po yung ipinakita, ano po yung ipinapakita sa atin ito? Bago tayo naligtas, tayo yung mga spiritual na bulag. Hindi natin alam ang layunin ng buhay. Hindi natin kilala ang Diyos. At wala tayong malay sa kanyang biyaya. Tayo ay lumalakad sa dilim na di alam ang patutunguhan. Subalit binuksan ng Panginoon ang ating mga mata mula sa kadiliman patungo sa liwanag. Ang kadiliman ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng kamatayan. Sinabi sa 1 chapter 8 verse 12, ipinahayag ni Jesus, ako ang ilaw ng sanlibutan, ang sumusunod sa akin na hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Kinabayan tayo ni Jesus, tayo ay dating nasa kadiliman patungo sa liwanag na ibinibigay sa atin ang ilaw ng buhay. Sinabi din sa kasulatan, Wala sa kadiliman, tungo sa liwanag, at mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos. Tayo ay dating nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. Subalit ngayon ay bumalik na tayo sa mapagmahal na yakap ng Diyos. Maginawang banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Tinutukoy ng Biblia ang mga pinabanal bilang isang banal na kapulungan. Kasama na dito ang mga mananampalataya sa bagong kasaluma at bagong Tipan upang makatanggap sila ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng isang puok. Ito ay detalyadong pagpapaliwanag ng kaligtasan na natanggap natin. Tayo ay nilipat mula sa kapangyarihan ng satanas patungo sa Diyos. Pagkatapos ng malaking digmaan o kalamidad, ang mga tao ay nahahati sa, sa mga nakaligtas at nasawi. Tama po ba? May mga nakaligtas at may mga kalunus lunos na nasawi. Gayun din, ibinubukod ng Biblia ang buhay at ang patay base sa espiritual na kaligtasan. Ang mga nakaunawa ng biyaya ng Diyos, tumanggap ng kaligtasan at naipanak na muli ay tinatawag na buhay. Sa kabilang banda, ang mga hindi pa nakatanggap ng kaligtasan ay tinatawag na mga patay sa Biblia. Kaya sa mundong ito, may mga buhay at may mga patay. Ang mga tunay na naligtas at naipanganak na muli ay tinuturing na buhay sa mata ng Diyos. Kain pa man, ang mga hindi nakatanggap ng kaligtasan, kahit na ang kanilang pisikal na katawan ay buhay at maayos, sila ay spiritual na patay. Sila ay spiritual na patay. Spiritually dead. Sa Mateo chapter 22 verse 32, siya ay hindi Diyos na mga patay, kundi na mga buhay. Ang Diyos ay Diyos na mga buhay. Nang ang ating kaluluwa ay maligtas, ang Diyos ay naging ating tunay na Diyos. Ang Diyos ay ating Ama. Sa mga hindi paligtas, kahit tatawagin nila ang Diyos na Ama, ang Diyos ay hindi nila tunay na Ama. Ang simpleng pagkasabi ng Diyos Ama, Diyos na Ama, ay hindi, hindi nila siya magiging Ama. Kahit naman sinasabi ng, kaya naman sinasabi ng Biblia, siya ay hindi Diyos na mga patay, kundi na mga buhay. Ang Diyos ang ama ng mga taong ang kaluluwa ay buhay. Kaya may isang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng buhay at patay. Nang bumisita po ako sa Los Angeles, matagal ng panahon na nakakalipas. Nagkaroon po ako ng pagkakataon na maka sa isang libing. Nak-curious po ako na makita kung ano magiging libing sa Amerika. Ang kanilang mga libingan ay iba sa mga nasa Korea. Sa halip na mga bunton, ang mga iyon ay patag na may mga simpleng lapida na nagbibigay ng impormasyon tulad sa petsa ng kapanganakan at kamatayan ng tao. Ang taong mga nakiramay sa namatay ay nagtitipon doon upang parangalan sila. Ang karo na may dalang kabaong ay lumapit at napansin kong nakabukas ang itaas na bahagi ng kabaong na nagpapakita ng mukha ng tao. Nakita ko ang patay. na Nakasuot ng magandang damit at nilagyan ng magandang make-up. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang itsura ay wala siyang buhay habang pinagmamasan ko po ito, naisip ko. Nadamitan sila ng maayos at maganda, ngunit sila ay patay. Sila ay patay. Ipinaalala nito sa akin kung paano sa mundong ito ang ilang mga tao ay maaring magpakita ng kahangahangang panlabas. Nakasuot ng magagandang damit at magaganda ang itsura Ngunit ang kanilang mga kaluluwa ay patay. Ang mga hindi ligtas ay talagang patay. Kahit na maganda yung kanilang damit, maganda yung kanilang itsura. Ngunit ang kanilang kaluluwa ay patay. Kaya Meron pong pelikula. Tinatawag natin ito na zombie o ang patay. Sa pelikula, madalas ninyong makita ang mga taong patay ay bumabangon mula sa kanilang mga libingan. at sisimulang gumalaw, minsan sumasayaw pa. Ang mga iyon ay zombie. May mga ganito pong klase mga pelikula. kung titignan mo ang mga zombie, sila ay medyo nakakatakot, di po ba? Medyo nakakatakot po sila. Tama po ba? Sa Diyos, ang mga taong hindi ligtas ay maaring magmukhang zombie. Mga patay na naglalakad sa paligid. Ito ay kakilakilabot ito ang realidad ng mga hindi paligtas. Paano natin makikilala ang pagkakaiba ng buhay at patay? Sa mundong ito, ang mga tao ay nahati sa dalawang grupo. Ang mga naligtas at na naipanganak na muli at ang mga hindi ligtas at hindi pa naipanganak na muli. Ang buhay at ang patay. Dito po sa mundo, mayroong pong ganitong klaseng paghahati sa dalawang grupo. Ang mga buhay at ang patay. Ngunit ang pamumuhay ng mga buhay at ang mga patay ay ganap na magkaiba. Ibabahagi ko po ang tungkol dito. Tingnan po natin sa ikalawang Korinto chapter 5. ikalawang korinto, chapter 5, verse 15. Basahin po natin ng sabay-sabay. ay -sabay. namatay para sa lahat, upang ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Namatay si Yesus sa ngalan ng lahat ng tao, lahat ng makasalanan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit si Yesus, na walang kasalanan ay nagbayad ng kabayaran ng kasalanan sa pamamagitan ng kamatayan sa krus. Sina, gaya ng sinasabi sa Hebreo chapter 9 verse 22, kung walang pagdanak ang dugo ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Ang walang kasalanang anak ng Diyos ay nagdanak ng kanyang dugo at namatay para ipagkaloob sa atin ang walang hanggang kapatawaran para sa ating mga kasalanan. Alam po natin ang katotohanan ng ito. Namatay siya hindi lamang sa mga suma sumasampalataya kundi para sa lahat. Kahit nung hindi pa natin nakikilala ang Diyos at mga kaaway niya, si Jesus ay namatay para sa lahat ng tao. Para sa lahat ng tao. man, ang mga nakaunawa at nanampalataya sa biyayang ito ay nabuhay. Ang mga hindi sumasampalataya ay nananatili sa patay na kalagayan. Kaya, ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili. Ang mga nabubuhay ay ang mga diktas. Ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili. Sinasabi ng Biblia na ang isang taong litas ay hindi na nabubuhay pa para sa kanyang sarili. Ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Iniligtas tayo ng Diyos. Ang Panginoon ay namatay sa halip natin para maligtas tayo. Kinuha niya ang sumpa at kahatulan na dapat nating tanggapin sa halip natin. At ang mahalagang dugo ni Kristo, ang tanging anak ng Diyos, katulad ng isang tupa, ay pinatawad ang lahat nating na mga kasalanan magpakailanman. Ang ibig sabihin na iniligtas tayo ni Jesus ay ang mga buhay. Ang mga taong ligtas ay hindi nabubuhay pa para sa kanilang sarili. Siya'y namatay para sa lahat upang ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Itong salitang ito ay isang napakahalagang salita po, Nang ang Panginoon ay namatay sa krus, ako ay namatay kasama ng Panginoon. At nang ang Panginoon ay muling nabuhay, nabuhay ako bilang bagong buhay. Kung alam natin na tayo ay naging buhay spiritually, na hindi na natin kailangan pang mabuhay para sa ating sarili. Ang ating espiritu, espirito at katawan ay binili ng mahalagang dugo ng Panginoon para mabuhay para sa Panginoon na namatay sa halip natin. Sinabi sa 1 korinto chapter 6 verse 19, kayo ay hindi sa inyong sarili. Sabi sa verse 20, kayo hindi sa inyong sarili sapagkat kayo binili sa isang halaga. Kayo ay hindi sa inyong sarili. Ibig sabihin na hindi na ako nagmamayari o magpapasya o hindi na ako maaari magpasya sa akin sarili, sa akin katawan at sa buong buhay ko ngayon. Kaya sa Roma chapter 14 verse 7 hanggang 8, walang sino man sa atin na nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Walang sino man sa atin na nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Wala sa mga ligtas sa tao. Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay. O kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo namamatay. Kaya't mabuhay man tayo o mamatay, tayo sa Panginoon. Ang dahilan kung bakit dapat tayo mabuhay para sa Panginoon kung tayo mabubuhay o mamamatay ay ang ating katawan at espiritu ay binili na, na mahal na halaga. Kaya ang ating buhay ay hindi dapat na ay hindi natin pagmamayari. Malinaw ba kayong naniniwala dito? Sigurado ba kayo? Kala ninyo malaman ang bagay na ito ng eksakto. Eksaktong namatay ang Panginoon sa halip natin at tinubos niya ang ating mga kasalanan at iniligtas ang ating espiritu. Ang ating espiritu na namatay sa kasalanan at mga pagsalangsang ay nabuhay. Pagkatapos, tayo mga naligtas sa pamamagitan ng dakilang biyaya ay dapat naisipin na ang ating katawan at espiritu hindi na sa atin kundi sa Kanya dahil binili niya tayo ng isang mahal na halaga. Sinabi sa unang Korinto chapter 7 verse 23, kayo binili sa isang halaga. Huwag kayo maging mga alipin ng mga tao. Hindi dapat tayo maging alipin ng laman o alipin ng pera. Kapag gumawa tayo ng kasalanan, tayo nagiging alipin ng kasalanan. Tama po ba? Ngayon, dapat tayong mamuhay tulad ng buhay na nabubuhay mula sa mga patay. Dapat tayong mamuhay tulad ng buhay na nabubuhay mula sa mga patay. Ang angin espiritu at katawan ay sa Panginoon. Sabi sa unang Korinto chapter 10 verse 31, kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyong lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Kung kayo man ay kumakain o umiinom, ayon sa unang Korinto chapter 10 verse 31. Ano man ang ating ginagawa, dapat natin gawin para sa kaluwalatian ng Diyos. Kung hindi tayo gagawa para sa kaluwalatian ng Diyos, ito ay isang pagtataksil laban sa biyaya ng Diyos na nagligtas sa atin. Ang ating buhay ay magiging kabaliktaran. Sa pagkatulang sino man sa atin ang nabubuhay para sa kanyang sarili at walang sino namamatay para sa kanyang sarili, sinasabi ng Biblia, hindi ako ganun. Kasi sinasabi ng iba, hindi ako ganun. Pero ba dapat na magkaroon ng ganitong pag-iisip katulad nito? Gustong-gusto ng laman. Ang naligtas tayo, ngunit ayaw mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa Mateo chapter 26 verse 39, nang si Jesus ay nanalangin bago siya ipako sa krus kinabukasan, sabi sa Mateo chapter 26 verse 39, hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo hindi ang ayon sa ibig ko. Ang kanyang kalooban ay nanalangin siya na mawala ang paghihirap dahil si Jesus ay may laman katulad natin. Hindi nito gusto ang kahiyan at sakit. Kung maaring lumampas na sana sa akin ang kopang ito, gayon pa man, kung kalooban ng Diyos na ako ay mamatay, gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. na Namatay siya ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya, Iniligtas siya tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Opo. Kung kalooban ng Diyos, dapat tayong mabuhay o mamatay. Dapat natin gawin ang lahat para dito. Kung hindi kalooban, bagaman gusto kong gawin, hindi ko dapat gawin. Kung kalooban ng Diyos, bagaman ayaw ko, dapat ko itong gawin. Mabuhay man ako o mamatay, pakiusap, gawin mo ang ayon sa iyong kalooban. Ito ang buhay ng krisyano ito ang buhay ng mga buhay. Sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 15, siya ay namatay para sa lahat upang ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila na namatay at muling nabuhay. Sinasabi ng Bibliya na walang sino man sa atin na nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Sabi sa Roma chapter 4 verse 7, a uh, 14 verse 17, kung meron man, ito isang kabaliktaran. Matapos ang kaligtasan, mayroong pag-iisip na nais nating mabuhay para sa Panginoon. Kung walang pag-iisip katulad nito, ang, ang kanilang kaligtasan ay peke. Sinisikap nilang mabuhay para sa Panginoon ngunit madali nilang kinakalimutan ito. At nabubuhay sila para lamang sa kanilang sarili, para lamang sa kanyang tagumpay at kasiyahan. Kaya sinabi ni Apostol Pablo na sa Roma chapter 14 verse 8. Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay. O kung tayo namamatay, sa Panginoon tayo namamatay. Kaya't mabuhay man tayo o mamatay, tayo ay sa Panginoon. Ang hindi nakilala, kung ang hindi nakilala, kung ito ay sa Panginoon, o sa Kanya ay katulad ng magnanakaw. Opo, may nagsabit ng isang damit sa tren, ngunit isa pang lalaki ang nagsabit ng kanyang damit sa itaas nito. Tapos, nang tumingin siya sa kabilang banda, dinukot ng lalaki ang wallet wala sa bulsa at inilagay ang wallet sa bulsa niya. Nangyari po ito ng ganito. Nagkaroon din po ako ng ganitong parehong karanasan. Sumakay ako sa train at pagbaba ko, ang wallet ko ay wala na. Kailangan ko pa naman sumakay ng bus. Kaya sinubukan ko maghanap ng church upang makahiram ng pera at pinahiram nila ako. Bakit niya tinangay ang wallet ko? kung sinabi ng magnanakaw, ay, akala ko ito ay akin. Ang taong hindi alam kung kanino ang wallet ay ang magnanakaw. Tama po ba? Ang iyo ay akin. At ang akin ay akin, la akin lang. Dapat nating malaman ang pagkakaiba ng sa akin at sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na kayo ay hindi sa inyong sarili. Ang akin katawan, ang aking espiritu, ang aking oras, ang aking kabataan ay sa Panginoon. Sa ganitong paraan, dapat tayong mamuhay para sa Panginoon at sa kaluwalatian ng Panginoon lamang. Kaya, ang mga nabubuhay ay hindi na dapat mabuhay pa para sa kanilang sarili. Iniligtas tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Ganito ang dapat na mamuhay ng mga nabubuhay. Tama po ba? Kung ang mga naligtas ay nabubuhay, hindi para sa Panginoon, Kundi para sa kanilang sariling layunin, kasiyahan at kaligayahan, ito ang buhay na tumatanggi sa biyayan ng Diyos na nagligtas sa kanila. Na nagligtas sa kanila. Tama po ba? Ngunit mali po iyon. Mali po iyon. Kaya sa Ikalong Korinto chapter 5 verse 9, Kaya't maging nasa tahanan o, o malayo sa tahanan, ang aming mitiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Ito po'y sinabi ni Apostol Pablo maging nasa tahanan o malayo sa tahanan. At sumunod sa talata sa 2 Korinto chapter 5 verse 10, ang dahilan kung bakit kailangan nating mabuhay at mamatay para sa Diyos ay dahil tayo haharap sa hukuman ni Kristo. Sabi sa 2 Korinto chapter 5 verse 10, sapagkat tayong lahat ay kailangan humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap sa kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama tayo po'y haharap sa hukuman ni Kristo. Bawat isa po sa atin ay tatanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa. Ngayon, hindi tayo haatulan upang mapunta sa impyerno. Ngunit, kung paano tayo mamuhay bilang mga anak ng Diyos mula sa araw na tayo ay naligtas, ay bibilangin ng detalyado. Kailangan ninyong pag-isipan iyon. Kaya ninyo pag-isipan kung ano ay kung kayo ay kung kayo ay nabubuhay para sa inyong sarili o para sa Panginoon. Ang mamuhay para sa Panginoon ay mabuti. Ang mamuhay para sa inyong sarili ay masama. Kahit na mamuhay kayo na may magandang asal, kung nabubuhay kayo para sa inyong sarili, ito ay masama. Kaya nga sinasabi sa Santiago chapter 4 verse 17, kaya ang sino man nakakaalam ng paggawa ng mabuti, ngunit hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Ano po ba ang mabuti? Ito ay ang kalooban ng Diyos. Sabi sa Santiago chapter 4 verse 15 hanggang 16, sa halip ay dapat ninyong sabihin, kung lulobi ng Panginoon, kami ay mabubuhay at gagawin namin ito o iyon. Subalit ngayon ay nagmamalaki kayo sa inyong mga kayabangan. Ang lahat ng gayong pagmamalaki ay masama. Ano ang pagmamalaki? Oh, magkakaroon ako ng maraming pera at mabubuhay ng marangya. Sinasabi ng Biblia na ito ito'y walang kabulahang pagmamayabang sinasabi nila na mabuhay man tayo o mamatay, dapat natin gawin ang kalooban ng Panginoon. Subalit, ang subukang mamuhay sa paraang gusto natin para sa ating sariling kasiyahan, sa ating sariling kaligayahan, at sa ating sariling kabutihan ay masama. Kahit na hindi mali ang asal na ito. Kung alam natin kung paanong gumawa ng mabuti sa mata ng Diyos at hindi ito gagawin, ito ay isang kasalanan. Para sa mga tao sa mundong ito, ang paggawa ng masama, paggawa ng kasamaan ay kasalanan. Hindi natin dapat gawin ang masasamang bagay. Sa kabilang banda, dapat natin gawin ang ayon sa kalooban ng Diyos. Sabi sa Lucas chapter 12 verse 47, At ang aliping iyon na nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda at hindi ginawa ang ayon sa kalooban nito ay papaluin ng marami kapag kayo'y pumunta sa harapan ng Panginoon sa huli, may taong papaluin ng marami. Kaya kapag tayo ay tumayo sa harap ng Panginoon, kung paano tayo namuhay bilang mga naligtas ay bibilangin ng detalyado. Dapat lagi tayong mamuhay na iniisip iyon. Kung kaya nating mabuhay para sa Panginoon, magdusa para sa Panginoon at mamatay para sa Panginoon, iyon ay pinakamalaking tagumpay. Iyon ang pinakamalaking kaligayahan. Bawat isa sa atin sa palagay po ba ninyo, ang tao sa mundong ito na kumikita ng maraming pera at namumuhay ng marangya ay mapalad at masaya? Kung titignan mo ang taong iyon, ay masaya. Pero tayo ay hindi. Ang mga naligtas ay hindi nabubuhay para sa mundong ito. Kapag humayarap tayo sa Panginoon, naghahanda tayo para sa walang hanggang kabilang buhay. Kapag tumayo tayo sa harapan ng Panginoon, kung paano ako namuhay para sa Panginoon ngayon ay hahatulan at pagkatapos ay tatanggap ako ng walang hanggang gantimpala at ang gantimpala ay kalawalatian. May mga taon na mapapahiya man. Dapat nating tansyahin iyon at mamuhay. Nakita ng Diyos ang lahat. Sabi sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14, sapagkat dadali ng Diyos ang bawat gawa sa paghuhukom, pati ang lihim na bagay, maging ito'y mabuti o masama. Ang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay mabuti at ang hindi mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay masama at hahatulan niya tayo dahil dito. Ngayon, dapat mong malaman kung ano ang buhay ng na mga nabubuhay. Ako ba, ang, ako ba ay buhay o patay? Kung ako ay buhay, nabubuhay ba ako tulad ng buhay? Yun ang po ang ibig kong sabihin. Naintindihan po ninyo? Ang buhay ay hindi na dapat mabuhay tulad ng mga patay hindi sila dapat na mabuhay na parang mga zombie? Kaya natin magmaneho ng magandang sasakyan, kumain ng masasarap na pagkain at mamuhay ng masaya. So balit ano ang silbi nito kung tayo ay magiging zombie? Kung tayo ay zombie? Tama po ba? Kapag tinitignan tayo ng Diyos, nakikita niya tayo pila mga patay na naglalakad. Ang bubuhay ba? Ang buhay tulad ng mga patay? Ang terminong nabubuhay ay hindi lamang simpleng termino Tignan po natin sandali sa ikalawang Korinto chapter 6 verse 17 hanggang 18. Ikalawang Korinto chapter 6 verse 17 hanggang 18. Babasahin din po natin ito ng sabay-sabay. Kaya nga, lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo. Ikalawang Korinto chapter 6 verse 17 hanggang 18. Kaya nga, lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo. Sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi at kayo aking tatanggapin. Sabi sa verse 18, at ako'y magiging ama sa inyo at kayo magiging aking mga anak na lalaki at babae. Sabi ng Panginoon, ma ma Panginoong makapangyarihan sa lahat. Sabi ng Panginoon, kayo na mga naligtas ang mga buhay. Sa kanila, mula sa mga hindi ligtas, mula sa kanila na ang kaluluwa ay naligaw pa rin, lumabas kayo sa kanila. Umiwalay kayo. Ang salitang simbahan o iglesia ay eklesya na nangangahulugang isang hiwalay na grupo. Ang ating laman ay nabubuhay sa mundo, ngunit hindi tayo kabilang sa mundo. Sinabi ni Jesus sa Juan chapter 15 verse 19, kung tayo taga sanlibutan, iibigin tayo ng sanlibutan na parang sa kanya. Ngunit dahil kayo hindi taga sanlibutan, kundi kayo pinili binili ko mula sa sanlibutan. Kaya napupot sa inyo ang sanlibutan. Kaya dapat tayo lumabas mula sa mga hindi ligtas at umiwalay. Tayo na mga naligtas ay hindi maaring pumunta sa malalalim na kabundukan at mamuhay ng hiwalay. At ang ating buhay ay dapat naiiba sa mga tao sa sanlibutan. Lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo. At huwag humipo ng anumang maruming bagay kasama ng mga ligtas na grupo. Sa madaling salita, pagmadungisan ng mga walang kabuluhang kasalanan ng mundong ito. Sa salita ng Diyos, tatanggap, tatanggapin ko kayo at magiging ama sa inyo. At kayo ay magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Ngayon, bakit binibigyan diin ng Panginoon salitang ito? Huwag kalimutan na kayo ay mga anak ng Diyos. Yun ang ibig sabihin nito. Niligtas niya tayo sa makasala uh, iniligtas niya ang mga makasala ng tulad natin at tinanggap tayo upang maging mga anak ng Diyos at sinabi ng Diyos ako ang inyong ama ako ang inyong ama kayo ay aking kayo ay magiging aking mga anak na lalaki at babae sabi ng makapangyarihang Panginoon bakit na, bakit niya binibigyan diin ang makapangyarihang Panginoon ang Panginoon na nagligtas sa atin ay ang Diyos na lumikha siya ang makapangyarihang Diyos kung mamumuhay tayo ayon sa kalooban ng Panginoon, mabubuhay tayo, nabubuhay tayo sa kapangyarihan ng Panginoon sa ating buhay. Ang mga tao sa mundong ito ay nabubuhay sa kanilang sariling paraan. Sa anumang paraan. Ang pamumuhay, kung namumuhay tayo ayon sa kalooban ng Panginoon, nabubuhay tayo sa mga pagpapala ng Panginoon. Sinabi sa Mateo chapter 6 verse 33, "Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran." Ang prioridad ng isang Kristiyano ay, ay ang kanyang kaharian muna. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Binibigyan tayo ng Diyos ng kailangan natin para sa ating katawan bilang bonus. Sabi sa Mateo chapter 6 verse 32, batid ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito kaya ng pag alaga sa atin ng ating mga magulang sa lupa nung tayo bata at wala pang alam. Minamahal, pinoprotektahan at tinutulungan tayo ng Diyos ng masigit kaysa sino mang magulang. Kailangan lang nating mamuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. Mabuhay man tayo o mamatay, gawin ng kalooban mo. Kung mabubuhay tayo para sa Panginoon at mamamatay para sa Panginoon, iyon ang pinakadakilang kalawalatian. Di po ba? kung mabubuhay tayo para sa ating mga sarili at mamamatay para sa ating sarili, ito ay isang sumpa. Sabi sa Roma chapter 14 verse 7 to 8, walang sino man sa atin na nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay. O kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo namamatay. Kaya't mabuhay man tayo mamatay, tayo sa Panginoon. Minsan kinakanta natin ng isang himno. If I live, I live for you. If I die, I die for you. I belong to you. In life or death. Tayo pag-aari ng Panginoon. Wala akong karapatang mabuhay para sa akin sarili. At wala akong kalayaang mamatay para sa akin sarili. May yun na sinasabi nito na dapat tayo mabuhay bilang taong ligtas. Tingnan po natin, saglit, sa Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 verse 1 hanggang 3. Colossians chapter 3 verse 1 hanggang 3. Pabasahin po natin ito ng sabay-sabay. Kung kayo ay muling binuhay na kasama ni Kristo, ay hinapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos ito ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Sapagkat kayo'y namatay na at ang inyong buha ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Kung kayo nga'y muling binuhay na kasama ni Kristo, tayo'y namatay na kasama niya at nabubuhay o nabuhay na kasama niya. Hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas, Ituunin niyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Isaalang-alang ang mga bagay na nasa itaas, hanapin ang mga bagay na nasa itaas, na kinaruroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Siya'y naghihintay sa atin. Ang Panginoon ding nagligtas sa atin ay nakaupo sa kanan ng Diyos na nalalangin para sa atin at naghihintay para sa atin. Dapat mong pag-isipan iyon. Ito ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Ang mga Kristiyano ay mga taong ang katawan ay nabubuhay sa lupa, pero ang puso ay nasa langit. Sinasabi sa Isaiah 40 verse 31, Kunit sila naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas, sila'y painang lang na may mga pakpak na para mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Tayo ay pagod hindi tayo pagod. Parang agila na pumapagaspas sa hangin at lumilipad pa itaas. Ganun din po ito. I'm pressing on the upward way. New hearts I'm gay. Ning every day. Parang agila na pumapagaspas sa hangin at lumilipad pa itaas. ang kaligtasan ng katawan na egit na malapit kaysa nung tayo unang sumampalataya at ang araw ng pagpapakita ng Panginoon ay sobrang lapit na. Mamuhay tayo ng handa sa pagharap sa Panginoon. Ano ang kinabubuhay natin ngayon? Hindi tayo nabubuhay para sa kasalukuyan. Nabubuhay tayo para sa hinaharap. Sa panahon, luluwalatiin tayong kasama ng Panginoon magpakailanman. Nabubuhay tayo sa kasalukuyang para sa maluwalhating kinabukasan. Kung mo itong gugulin sa walang kabuluhan. Kung gagawin mo ito, magsisisi at mapapahiya ka man. Kung alam mo ng malinaw, bakit hindi mo ito gawin? That wait upon the Lord shall mount up, shall mount up on wings as eagle. Pumailang lang araw-araw. Pumapailan lang araw-araw. Laging nasa Panginoon ang iyong pag-iisip. Iyon po ay buhay krisyano. Ito ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa lupa. Hindi pa sinasabi sa atin ng Biblia na huwag itoon ang ating puso at mapalapit sa mga bagay ng sanlibotang ito na nasisira at ilipas? Dapat natin maunawaan kung gaano kawalang kabuluhan ang mundong ito. Tama po ba? Sabi sa Lucas chapter 12 verse 20, sa gabing ito ay kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Si Steve Jobs ay isa sa pinakamatagumpay na tao sa kasaysayan ng mundo. Marami siyang pera. Pero nang siya'y mamatay dahil sa pancreatic cancer, sinabi niya, Nabuhay ako gaya ng isang hangal. Kumita lang ng pera. Nabuhay lamang siya para sa kayamanan. Nabuhay ako gaya ng isang hangal. Pero mas mahalagang bagay kaysa pagkita ng pera at pagiging mayaman. May mas importante daw pero sa palagay ko, hindi niya naipaliwanag kung ano ito. Kaya, ang mga taong namuhay ng mayaman, kapag sila ay namatay, sasabihin nila, ano ba naman? Nakakabaliw ito. May sinabi ang chairman ng Samsung na si Kun Hee Lee bago siya mamatay. Ito ang sinabi niya sa isang panayan, panayam. Kapag namatay ako, may maniniraan sa magandang bahay na ito na aking pagmamayari at may pagmamayari at may magmamayari ng mga susi ng aking mga mamahaling sasakyan. Sinasabi niya na lahat ng perang kinita niya ay para sa wala. Masa sila para bang nabubuhay sila ng isang daan o isang libong taon at maaga silang mamamatay. Namatay din si Steve Jobs sa, sa edad na 56. Sa Lucas chapter 9 verse 59, sinabi ng isang lalaki na susunod sa Diyos, susunod sa Panginoon at tagsabi, Panginoon, hayaan mo munang ako akong umalis at ilibing ko ang aking ama. Noon, sinabi ni Jesus ang isang bagay na hindi natin kayang unawain kapag iisipin natin ito. Sabalit sinabi ni Jesus sa kanya, hayaan mong ilibing na mga patay ang kanilang sariling patay. Sabalit para sa iyo, umayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. Nangahulugan po ito na ang mga buhay ay may sariling gawain na dapat gawin at ang mga patay ay may sariling mga ga gawain na dapat gampanan. Buhay kaya, buhay ka. Hayaan ng mga patay na alagaan ng mga patay. Maring ilibing ng mga patay ang kanilang mga patay. Hayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling patay. Ibig sabihin, ibig bang sabihin ay aalisin ang ba ng bangkay ang bangkay? Ang isang tao na pisikal na buhay pero hindi ligtas ay patay. Sa kontek kontekstong ito, ang taong patay sa katawan ay siyang pareho, patay na kaluluwa at katawan. ayang ilibing na mga patay ang kanilang mga patay. Kung ikaw ay buhay, umaayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. Ikaw ay dapat bumubuhay ng patay. Tayo po yung dapat na bumubuhay ng patay. Kaya nga, ang mga buhay at ang mga patay ay may iba't ibang mga bagay na dapat gawin. iba dapat ito. Kahit nakumita ng pera ang mga tao at magtrabaho ng gusto at magtagumpay, ito isang dead end. Lahat ng ito'y para sa mga patay. Ano pong punto? Pagkatapos ng ilang sandali, nawala ang lahat. Mawawala ang lahat. Lucas chapter 12 verse 20, sa gabing ito, ay kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Walang silbi. Lahat ng ito. Kaya si David, ang hari ng Israel, gumawa ng isang kamanghamang hanggawain sa pagsakop ng mga bansang hintil at tumika ng isang pinagkaisang kaharian. Pero sa awit 39, verse 6 hanggang 7, sinabi niya, Tunay na ang tao ay lumalakat na gaya ng anino. Tunay na sila'y nagkakagulo ng walang kabuluhan. Ang tao ay nagbubunton at hindi na nalaman kung sino magtitipon. At ngayon, Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Sinabi niya, tunay na sila nagkakagulo ng walang kabuluhan. Ang tao ay nagbubuntun at ay hindi nalalaman kung sino nagtitipon. At ngayon, Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Kinikilala ng taong ipinanganak na muli na ang Diyos ang aking buhay, ang Panginoon ng aking buhay, at ang aking pag-asa. Ayon sa kung paano ako mamuhay, magkakaroon ng katnipala sa harap ng Panginoon. Ang pag-asa ko ay nasa iyo. Iba ang taong may pag-asa sa Diyos. Ipinapahayag ng Biblia na sila mga naglalagay ng kanilang pag-asa sa mundong ito at nakisikap na makahanap ng kaligayaan at kasiyahan sa mundong ito. Ituhin ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. May malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga buhay at ng mga patay. Intindihan po. Itinutuon ng buhay yung kanilang pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa lupa. May malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga buhay at ng mga patay. Naintindihan po. ito ho ng isip sa mga bagay na nasa itaas. Buksan po natin sa Roma chapter 6 verse 4. Basahin po natin sa Roma chapter 6 verse 4. Roma chapter 6 verse 4, babasahin din po natin ito ng sabay-sabay. kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan. Na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kalawalatian ng Ama, kaya hindi naman tayo makakalakad sa panibagong buhay. Namatay tayo kasama niya at pinuhay, na kasama niya. Kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay, hindi naman tayo makakalakad sa panibagong buhay. Ang buhay ay dapat mamuhay sa panibagong buhay. Opo, tayo'y mamuhay ayon sa buhay ng Panginoon. At pagkatapos, dapat tayo mamuhay ayon sa buhay ng Panginoon. Pagkatapos, sabi sa Roma chapter 6, verse 10 hanggang 11. Tingnan dito po natin. Roma chapter 6, verse 10 hanggang 11. Sapagkat ang kamatayan na ikinamatay niya ay kanya ikinamatay sa kasalanan ng minsanan. Ngunit ang buhay, buhay na kanyang ikinabubuhay ay kanya ikinabubuhay sa Diyos. Kaya hindi naman kayo. Ito rin ninyong kayo tunay na mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Ito rin ninyo na kayo'y tunay na mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Kaya ano ang dapat nating gawin kung itinuring tayong buhay? Kailan nating mamuhay gaya ng buhay? Hindi mo basta-basta masasabing, ako ay naligtas, ako ay nai naipanganak na muli, ako ay may pag-asa sa langit. Hindi ko naikitang tinutupad nila ang kanilang mga salita. Hindi ko alam kung nakuha ba talaga nila Maraya lang ating church pa rin ang may pinakamataas na porsyento ng mga taong uligtas sa alinmang church. Ito ay magiging mahusay kung ito ay maari ma maging 100%. Walang isang solong tao ang mawawala. Well, hindi ko alam kung gaano kalaki sa mata ng Diyos. Sinasabi mo na ikaw ay ipinanganak na muli pero ayon sa Biblia, sa pangalan ikaw ay nabubuhay. Sabi sa Santiago chapter 2 verse 26, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Mari magipatay ka sa harap ng Diyos. Dapat tayong mamuhay bilang mga ligtas, kinang ibig sabihin ng mapabilang sa mga nabubuhay. Sabi sa Roma chapter 6 verse 13, at huwag din ninyong ihandog ang inyong bahag ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay mula sa mga patay at ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Tulad ng sinasabi dito, mga buhay mula sa mga patay. Dapat nating iharap ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Noon, ginagamit natin ang ating katawan para sa kasalanan. Pero ngayon, ay dapat nating gamitin ang mga ito bilang kasangkapan ng pagiging matuwid para sa kaluwalatian ng Diyos, ng buong katawan at pag-iisip. Kaya sinasabi sa Roma chapter 12 verse 1. Inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, nakasaya siya sa Diyos. Hiningi ito sa atin ng Diyos ang isang puno. May kilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Ang bawat mabuting puno ay mabuti ang bunga. At hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno at mamunga ng mabuti ang masamang puno. Kaya't kilala ninyo sila sa kanilang bunga. Ang pagbabahaba, ang pagbabahagi ng patotoo testimony ay mabuti at mahalaga na mayroon kayong malinaw na patotoo. Ngunit pagkatapos nito, dapat tayo mayroong pamumuhay bilang isang ligtas. Sabi sa Santiago chapter 2, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako ay mayroong magagawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang magagawa at ipapakita ko sa iyo. Ipapakita ko sa pamamagitan ng aking magagawa ang aking pananampalataya. Kapag ang isang tao ay naglalakad, dapat sumunod ang anino. Kung isang tao ay naglalakad at ang anino ay gaya ng aso, kakaiba po ito. Mapapaisip ka, siya ba tao o isang aso? kung ang sangkap ng ating kaligtasan ay isang tao, kung gayon, ang pagkilos ay dapat sumusunod gaya ng anino. Alam po ninyo ang Galatia chapter 2 verse 20. Tama po ba? Sinabi doon, Ako'y pinakong kasama ni Kristo at hindi na ako nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin ang ipinakong kasama si Kristo ay nangangahulugan ng aking mga pagnanasa, mga plano at lahat ng mga kasalanan ay namatay na, namatay ng kasama niya at natapos na ipinako sa krus ni Kristo. Hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Sinasabi ng isang taong ligtas na hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Ang isang taong ligtas ay nasa kanila ang Panginoon. Kasi nasabi sa Roma chapter 8 verse 9 balik ko ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya ay hindi sa Kanya. Ang isang taong ligtas ay nasa kanila ang Espiritu ni Kristo. Si Kristo ay nananahan sa kanila. Kaya sinasabing, at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Ang anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin ay nasa akin. At ang buhay na ang buhay ko ay pinagkatiwala ko sa kanya. Ang buhay ko ngayon ay pinagkakatiwala ko na sa kanya. Sino ang Panginoon ng aking buhay? Dapat po ay ang Panginoon. Hindi na ako kapag may pinagawa sa akin ng Panginoon, gagawin ko ito. Kapag may sinabi siya na huwag kong gawin, hindi ko ito gagawin kahit pag gustong gusto ko itong gawin. Kapag sinabi niyang humayo ka, ako ay ahayo. Kapag sinabi niyang pumunta, ako ay pupunta. Hindi po ba dapat na maging ganito? Ang Panginoon ang dapat maging Panginoon ng aking buhay. Hindi ang aking sarili ang Panginoon. Ang Panginoon ang aking Panginoon. Ang isang alipin o isang lingkod ay walang kalayaan ang isang lingkod ay walang plano o pagnanais o pagnanasa sa kanyang sarili. Sila ay nabubuhay para lamang sa kanilang Panginoon. Kaya naman sinabi ni Pablo sa Roma chapter 1 verse 1, si Pablo na alipin ni Yeso Kristo. Maging si Jesus ay tinutukoy rin sa Tito chapter 1 verse 1 bilang alipin ng Diyos. Sa Pilipos chapter 2 verse 8, sinabing naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Si Jesus, si Jesus rin ay Tumating bilang tao at lubos sa sumunod sa salita ng Diyos, maging hanggang sa kamatayan. Ito po ang hinihingi sa atin ng Diyos. Kaya, sino ang Panginoon ng inyong buhay? Ako ba ang Panginoon? Ang Panginoon ng Panginoon ang aking buhay. Sinabi ng sa Galacia chapter 2 verse 20, at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Dahil ang Panginoon ay nasa akin, nabubuhay ako sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Nabu abuhay man ako o mamatay, ito ay para sa Panginoon. Tignan po natin sa sandali. Sa Efeso chapter 2. Efeso chapter 2, verse 2 hanggang 3. Basahin po natin sabay-sabay. Ang dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibotang ito ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pagnanasa ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip. At tayo na katutubong mga anak ng kaputan gaya naman ng mga iba. Sinabi sa verse 1, Kayo na mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Saan po? Ayon sa kung saan gumagawa si Satanas. Ayon sa lakad ng sanlibutang ito. Tumutuko ito sa pagsunod sa daang, sa daan itong makasalanan, masama at masawaing mundo na tinatangay gaya ng dahon sa hangin patungo sa impyerno. Ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpabawid, nangahulugang ito, sumusunod kung saan akahin ni Satanas patungo sa impyerno. Nang espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Si Satanas ay pinagpapatuloy ang kanyang gawain sa mga masuwain at hindi mga ligtas na dati ninyong nilakaran. Bago maligtas, tayo rin ay nabubuhay sa mga sa gitna ng mga ito, sa mga pagnanasa ng laman, ng ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip. At tayo nooy katutubong mga anak ng kapotan. Bago tayo maligtas, ay ginagawa ang mga nais ng ating laman at pag-iisip. Mayroong pagnanasa ng laman na bubuhay ayon sa likas na pagnanasa. Ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip. Nabubuhay lamang tayo ayon sa pagnanasa ng ating laman at ng ating pag-iisip. Pag, -iisip. pag -iisip. hindi na po ngayon ganoon ngayon. Tama po ba? Sabi sa gala sa chapter 2 verse 20, hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Pinigyan ako ng Panginoon ng bagong buhay bagong pag-asa at bagong layunin ng aking ating mga buhay. Nasa sa Filipos chapter 2 verse 13, sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanayos sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban. Sino mga nasa na, sino ang mga nasa na, nasa sino ang nasa mga ligtas? Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo. Sa unang 1 chapter 2 verse 6, ang nagsasabing siya ay nananatili sa kanya at ay nararapat ding lumakad gaya ng kanyang paglakad. Ang man ka nabubuhay ako para sa Panginoon, ako ay nasa Panginoon at ang Panginoon ay nasa akin, ay nararapat na lumakad gaya ng paglakad ng Panginoon. Hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Si Kristo ang dapat na maging Panginoon ng aking buhay. Ano po sa palagay ninyo? Ako ba ang Panginoon ng aking buhay? Mabuhay man ako o mamatay, ayon pa ito sa kalooban ng Panginoon? Ang buhay at ang buha, ang patay ay magkaiba ang buhay at ang patay ay magkaiba. Ang patay ay sinusunod ng mga pagnanasa ng laman at ginagawa kung ano ang ninanasa ng laman at pag-iisip. Nabubuhay sila ayon sa kanilang sariling pagnanasa at masasamang pag-iisip. Ito po ay gawain ng mga patay. Tayo, tayo na, na namatay at muling binuhay kay Kristo ay hindi na dapat o hindi na maaaring pag pa ng kamatayan kailanman. Tayo mga nabubuhay magpakailanman sa Panginoon at sa buhay Ya, sa Roma chapter 6 verse 11 Sabi po doon Gayon din naman kayo Ituring ninyo ay kayo tunay na mga patay na sa kasalanan ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Ako ay namatay na sa kasalanan ngunit nabubuhay sa Diyos Dapat natin pag-isipan ng malalim ang mga kasalanan Kung ang mga kasalanan ba ang umaangkin sa akin o ang Panginoon na nasa akin ang maangkin sa akin sabi sa 1 chapter 11 verse 25 hanggang 26, sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, pagkaman siya'y mamatay, ay mabubuhay. At ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Pinaniwalaan mo ba ito? Ang Panginoon, ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ito po'y sinabi sa 1 chapter 11 verse 26, 25 to 26. ang Panginoon ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang Panginoon ay namatay upang tubusin tayo mula sa ating mga kasalanan at muling nabuhay upang bigyan tayo ng panibagong buhay. Nabubuhay na tayo sa bagong buhay na ito. Kaya sinasabi sa 1 Pedro chapter 3 verse 16, kundi sa iyong mga puso ay pakabanalin niyo si Kristo bilang Panginoon. Bilang Panginoon. Si Kristo ang dapat na maging Panginoon ng inyong puso. Pakabanalin niyo si Kristo bilang Panginoon. Kapag si Kristo ang naging Panginoon ng aking puso, ito ay magiging banal. Tama po ba? Sabi sa Lucas chapter 6 verse 46, bakit tinatawag ninyo akong Panginoon Panginoon? Ngunit hindi niyo ginagawa ang sinasabi ko ang Panginoon ay nangangahulugang pinuno, master o Panginoon. Ang Diyos ang aking Panginoon. Gawin niyo ninyo si Kristo na Panginoon ng inyong puso, ang Panginoon. Kailangan sa buhay natin, si Kristo ang Panginoon sa ating puso gawin natin si Kristo ang Panginoon ng ating puso. Ang Panginoon. Tignan natin sandali sa unang one. Babasahin din po natin ito ng sabay-sabay. Sa unang Juan, chapter 2, verse 15 hanggang 17. Unang Juan, chapter 2, verse 15 hanggang 17. 1 chapter 2 verse 15 hanggang 17 Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagkat ang lahat na nasa sanlibutan, ang masasamang pagnanasa, ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa ama, kundi sa sanlibutan. Ang sanlibutan at ang pagnanasa nito ay lumilipas. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Huwag kayong maging malapit dito. Ito po ang kahulugan nito. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa si sanlibutan. Ang, ang sabihing iniibig ko ang sanlibutan at iniibig ko ang Diyos ay isang kasinungalingan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagat, ang lahat ng nasa sanlibutan, ang, ang, masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama kundi sa sanlibutan. Ang mga bagay na mukhang masarap, mukhang maganda at kanais-nais sa halaman na ng Eden, nang tinukso ng Diablo si Eva na kainin ng bunga ng punong kahoy na pagkakilala ng mabuti at masama, Naninig siya ni Eva at naisip na mukha talaga itong masarap at kapag kinain niya ito, magkakaroon talaga siya ng karunungan at magiging kagaya ng Diyos. Gaya nito, kapag tinutokso ka ng Diyablo, ang mga bagay ng sanlibutan ay mukhang napaaganda. Ang bunga ng punong kawin na pagkakilala ng mabuti at masama ay talagang mabuting kainin at nakakalugod sa paningin. At kapag kinain ninyo ito, kayo ay tunay na magiging kagaya ng Diyos. Hindi ba't napakaraming bagay na maikita sa mundong ito? Kaya nga sinasabi na Huwag ninyong ibigin ng sanlibutan, di ang mga bagay ng sanlibutan. Huwag kayong patangay sa pamamagitan nito. Sapagkat ang lahat na nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ang mga bagay sa sanlibutan ay ibinigay ng Diyablo. Ito ay pain ng Diyablo. Ang sanlibutan na pagnanasa nito ay lumilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Lahat ng bagay sa mundong ito ay lumilipas. Ang kayamanan, karangalan, katanyagan, kapangyarihan, at lahat ng mga nakakaakit ng na mga bagay sa mundong ito. Lahat ng mga ito ay maglalaho sa sandaling panahon. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos, silang mga masigasig na gumagawa ng kalooban ng Diyos, anumang kahirapan at kapigatian ng kanilang kaharapin, ay mabubuhay sila magpakilanman kasama ang Diyos sa kalawalatian. Ang talatang ito ay mula sa unang 1 chapter 2 verse 17. Nang tumingin ako sa isang aklat, nakasulat po ito sa isang lapida ng isang sikat na American evangelist na si D.L. Moody. Isang lalaki na hindi kailanman naging kasing dakila. Dakila niya. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ang gumagawa ng kalooban ng Diyos, sinabi ng Biblia na si David ay tumayo sa panig ng Diyos habang ginagawa ang kalooban ng Diyos. Tayo rin ay dapat na magtungo sa panig ng Diyos habang ginagawa ang kalooban ng Diyos. Kapag tayo ay namatay at tumungo sa harap ng Panginoon, kung paano tayo namuhay ay mahayag. Maging ayos lang kaya iyon? Tayo po, na mga buhay na krisyano, ay nabubuhay para sa buhay na walang hanggan at sa malawalating pag-asa sa langit. Kaya nang sinabi sa Ecclesiastes chapter 9 verse 4, so so siya nakasama ng lahat ng na nabubuhay ay may pag-asa sapagkat ang buhay na aso ay mas mabuti kaysa patay na leon. Ito po isang uh, interest, interesting na, na verse. Siya nakasama ng lahat na nabubuhay. Sa mga nabubuhay, ang iligtas, sila na mga kasama ng lahat na mabubuhay ay may pag-asa. Tama po ba? Dahil ang mga buhay ay nabubuhay para sa walang hanggang pag-asa. Ang buhay na aso ay mas mabuti kaysa patay na leon. Ang buhay na aso ay mas mabuti kaysa patay na leon. Gaano man kagwapo ang isang leon, anong silbi nito kung ito ay patay? Ang buhay na aso ay mas mabuti. Bagaman ng isang tao ay may lahat ng kayamanan, kaluwalatian, karangalan at kapangyarihan sa mundong ito, ano pong silbi nito kung ang kanyang kaluluwa ay patay? Sinasabi natin, oh, ayan na ay isang taong patay. Maring siya ay parangya maganda at lahat ng bagay sa kanya ay mabuti, subalit sa paningin ng Diyos, siya ay patay. Ito po ay gaya ng patay na leon. Ano pong silbi nito? Hindi mahalaga kung ano ang tao kung ang mga tao sa sanlibutan ay iniisip na ako ay walang halaga. Subalit, ako ay buhay sa harapan ng Panginoon. Magtiis lang po kayo. Sa, sandaling, sa madaling panahon, ang lahat ng bagay ay lubos ang may iba. Kaya nga, sinabi sa Biblia ang pagkakaiba sa pagitan ng buhay at ng patay. At ipinil, ipiniliwanag ng titalyado kung, anong, kung paano magkaiba ang pamumuhay ng buhay at ng patay. At, pa, at kung paano dapat mamuhay ang buhay. Kung tayo ay buhay, dapat tayo mamuhay gaya ng buhay. Ang buhay ay hindi dapat mamuhay na gaya ng patay. Sila na mga ng langit ay hindi dapat mamuhay na gaya ng mga taong papunta, pupunta sa imperno. Dapat ay malinaw na tayo ay naiiba habang tayo ay nabubuhay sa masama mundo ito. Ang araw na pagbabalik ng Panginoon ay hindi, hindi na magtatagal. Kung titignan natin ang panahon, kung paano ang mundo ay nababago sa araw na ito, tiyak na tayo ay nabubuhay sa panahon kung saan maari tayong tunay na mamuhay na kagaya ni Enoch at katagpuin ng Panginoon. Ang Panginoon ay maraming dum ma dumating ngayon. Kung hindi siya dumating ngayon, maaari siya dumating bukas. Kung hindi siya dumating sa taong ito, maaari siya dumating sa susunod na taon. Tama po na mag-isip tayo ng ganito araw-araw at maghintay. Hanggang sa ang Panginoon ay dumating, dapat tayong mamuhay ng ganito upang tayo ay tumayo sa harap ng Panginoon na walang anumang dapat ikaya. Manalangin na po tayo. Mahabagin namin amang Diyos, pinasasalamatan ka po namin sa pagliligtas mo sa amin na mga lumayo sa iyo at lumakad sa kasalanan. Na noon ay mga patay dahil sa aming mga pagsalangsang at kasalanan. Subalit, sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo, ay pinagkalooban mo kami ng buhay na walang hanggan at binuhay ang aming mga kaluluwa at pinangunahan mo po kami na mabuhay sa nalalabi namin buhay sa walang pag walang hanggang pag-asa. Nalalaman po namin na kami ay nabubuhay sa mundo at hindi na kami kabilang sa mundo, kundi mga banal at inihiwalay sa mundo. Kami ay mga tao na ay kibahagi sa walang hanggang kalawalatian mo, O Diyos. Nawa ay huwag kaming mahadlangan ng mga walang kabuluhang bagay ng sanlibutan at nawa ay hindi naming sundin ang mga pagnanasan ng laman, kundi sumunod sa kapangyarihan ng Diyos at ng Espiritu Santo upang ang Panginoon ay maging layunin at pag-asa ng aming buhay sa natitira naming buhay. Nawa, ay gabayan mo po kami na magnais at kumilos pa para sa iyong banal na kalooban na nakakalugod sa iyo sa nalalabi naming buhay. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.